Yung pagkabata, magiliw siyang tinitigan ni Jesus at sinabi sa kanya, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod sa akin. Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis sapagkat siya'y napakayaman. Tiningnan ni Jesus sa mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, napakahirap mapabilang mga mayayaman sa mga pinag-ari ng Diyos. Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinag-ari ng Diyos, madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman. Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, kung gayoy, sino ang maliligtas? Tiningnan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Isang mapagpalang Lunes pagkatapos pinagdiwang natin kahapon ng kapistahang dakila ng Panginoon. Banal na sa tatlo. Salamat sa Ama, salamat sa Anak, salamat sa Espiritu Santo. Patuloy po akong personal na nagpapasalamat sa pong Senyor. Ako'y tumigil lamang. Buti binigyan ako ng maikling pagkakataon upang mapalapit, masulyap ng malapit sa Kanya. Itong sapagkat dati sa misyon, liblib at malayong lugar ako, ay nakakasama ko lang ang po sa inyo sa pamamagitan ng online na mga misa at nababanagan ko lang sa malayo. Ngayon ay malapitan at ang aking mga kahilingang tinataas ay nasasangguni ko sa Kanya. Mabait talaga ang Panginoon. Ang ating mapagbasa, unang sulat ni San Pedro. Ang sabi dito, paano natin malalaman ang ginto ay tunay na ginto? Aber, ang ginto, kailangan dumaan muna sa apoy upang malaman natin kung puro, kung dalisay. Nako, ginintuan ba ang ating pananampalataya? Magyayabang tayo, Panginoon, baka ginto, baka pilak, baka tanso, pero mga metal yan. Kahit na pilak at tanso, dadaan pa rin sa apoy kung talagang tunay, walang halo. Ginto, napakahalagang metal. At ganun din tayo. Ay nako, sino ba gustong dumaan sa pagsubok? Sa pagtitiis? Sa pagsasakripisyo? Kayo, kasama na ako diyan. O Panginoon, ba't naman ako madalas na pahirapan? Talaga, mahirap. Hindi kita maintindihan, Panginoon. Pero ito sinasabi ni sa unang sulat ni San Pedro, kung ginintuan, kung sinasabing wagas ang ating pagmamahal sa Kanya, dadaan po to sa apoy ng pagsubok. Tayo po'y lilitisin, tayo po'y susubukin, dadaan po tayo sa mga pagsusulit. Ating ebanghelyo ayon kay San Marcos, sa madalit sabi, buti naman wala naman sa ating mga maraming, may mga milyones pa kayo, o kaya mga bilyones, kasi maliit na bilyon ngayon. Ang sinasabi dito ay talagang napakahirap. Una na muna, kung maraming pera ay Maraming tukso. Maraming tukso. Mahahata ka sa kaliwat kanan ng mga bagay na hindi kaaya-aya. Alam po natin ito. Kahit na yon, hindi natin naiisip ang Diyos. Kulang ang panahon natin sa Diyos kasi ang kayamanan talagang iilan lang kasi mga mayayaman. At ang problema ng mga mayayaman kung paano mapapanatili, palalaguin ang pera. Buti tayo, ay isang kahig, isang tuka. Ayun lang, sapat lang. Kung sapat lang, okay lang. Pero yung problema ng mga mayaman, paano palaguin? Kaya iniisip mo kung paano palalaguin ang pera. Yan. Kakompetensya ng Diyos. Kaya sinabi ng ating Panginoon, talagang napakahirap mapabilang sa paghahari ng Diyos ang taong napakayaman. Kasi material yan eh. Ang ukol sa Diyos ay mga espiritual, panlangit. Eh yung pera, yung salapi, hinahatak ang pababa. Pababa, material eh. Ang mga material na bagay. Bahay, oh. Kotse, oh. Paramihan ng mga bahay. Oh. Mga ari-arian, oh eh. Di ba ganyan mga mayayaman? Ayan, ako. Eh, may panahon ka pa ba sa Diyos? May panahon ka pa ba para magpasalamat sa Pong Nazareno? Baka mahirapan. Di ko na sinasabing imposible. Kaya yung huli naman dito, baka may mayayaman dyan, naiilan sa inyo na talagang limpak-limpak ang pera. Baka nga sa inyo dito. Sinabi, hindi imposible. Sinabi, walang imposible sa Diyos. Ipaglaban mo. Madali lang. Marami ka bang pera? Ano sinabi ni Jesus? Di ibigay mo sa mga mahihirap. Di wala kang problema. Marami nagugutom dyan. Oh, yan. Di wala kang problema. Kaya lang dapat may tapang ka upang ibigay. Mag-iwan. Pwede ka rin mag-iwan para sa disente ang pamumuhay. Yung sapat lang. Yung sobra-sobra, ipamigay mo, ibahagi mo sa naghihikahos. Yun ang daan ng kaligtasan. Lang po, mga kapatid. At yung nagsimula ko na sa misyon, ang ating santo ngayon, si San Agustin ng Canterbury, naging misyonero siya, dinala ang, sabi ng Santo Papa, dalin mo, San Agustin, sa Inglaterra, sa Britanya, ang mabuting balita. Saan ba yun? Saba-saba pa yun. Pero siya ay buong tiwala, at gayon nga. Umasa sa Panginoon. Sa tulong ni Maria at ni San Jose at ni San Agustin ng Inglaterra, muli, labanan po natin ang tukso ng materialismo sapagkat pababa, papunta doon sa ibaba, pang-impyerno talaga. Ang pinapaalala sa atin, ang ating direksyon ay pataas sa langit upang makatagpo ang ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, manalangin tayo ngayon sa ating Diyos Ama para sa katatagan na mapaglabanan natin ang mga tukso ng kayamanan at kasiguruhan. Tugon po natin, Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. Ang simbahan nawa'y patuloy na magbigay ng kalinga at suporta sa mga napababayaan at mga naghihirap ng ating lipunan. Manalangin tayo. Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. Ang mga tinatawag na tagasunod ni Kristo, naway kanilang mapagtanto na mas mahalaga sa buhay ang pagkalinga sa iba at pangangalaga sa mga kapuspalad kaysa sa sarili. Manalangin tayo. Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. Ang lahat ng tao naway matagpuan ang karunungan na unahin ang paghahanap sa kaharian ng Diyos at ialay ang kanilang buhay sa paglilingkod sa Panginoon. Manalangin tayo. Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. ang mga may sakit, naway mabigyang kasiyahan at kalakasan, at ang mga yumao nating kamag-anak at kaibigan, naway makasalo sa kasiyahan ng tagumpay ni Kristo sa kaharian ng langit. Manalangin tayo. Ama, mapasa amin nawa ang kaharian mo. Makalangit na Ama, bigyan mo kami ng kalakasan ng loob na mamuhay sa karukhaan, sa Espiritu, at sumunod sa halimbawa ni Kristo na naging dukha upang kami ay umunlad. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Manalain kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, tunghayan mo ang mga alay na nasa dambana. Ngayon kami naghahain para si San Agustin ay magunita sa kapagpapatawad ng aming mga kasalanan, sa ikatutupad ng aming pagsamba sa iyong ngalan, sa pamamagitan ng Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Hesukristo na aming Panginoon. Ngayon si San Agustin ng Canterbury ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya si Hesukristo na maasahan sa katapatan ay inihag sa pangangasiwa ng sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniukol kaysa ng sambayanan mo'y dito ay nagtitipon. Kaya kaisa ng manghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bag niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanya malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan ay hahandog para sa inyo. Kaya hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niyang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapinin yung lahat ito't inumin. Itong kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggantipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniali namin sa intinapin na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong digdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat na mapumanaw, kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagdapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, si San Agustin ng Canterbury, ni San Juan Bautista at ng lahat na mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili naman nakakagaling na utos sa turo ni Hesukristo na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungyan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumainyo po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumaiyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po. Ito ang Cordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang inayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. You Guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord, I will proclaim that you are my God, the God of mercy and the giver of life. I will submit my life to you, to serve you with all of my heart. You are my hope and my strength. You guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. Jesus, my Savior, my Lord. Announcement. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pinapaalalahanan ang mga bumili ng Nazareno Medallion na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat maari itong magdulot ng sakit. Mag-iba yung ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kaming nagsipakinabang ay dumadalangin ang pinanaligan ng uliran naming si San Agustin ng Canterbury. Ay maipahayag namin at ang itinuro niya ay magawa naming ganapin sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabaspa sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan. Mahal na pong Jesus Nazareno, iniyag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin na kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nila mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon ito na huwag maalala ng mga pangalan sa binyag na ikaliibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Bago ang paggagawad ng huling pagbabasbas, ako po'y nagdadasal sa komunidad na ipinagkatiwala sa akin ng Poong Jesus Nazareno. Nasa mission po ako. Ito po'y ang komunidad sa malayo at liblib na lugar. Kung dito ay positive 40. Positive 50 ang temperatura doon ay sa kabilang dulo. Minus 40. Minus 50. Sobra ang lamig. Mangingisay ka sa lamig. Ito po ang komunidad ng St. Mary's Catholic Church, Dawson City, Yukon, Canada. Kaya ang intention nila, lagi ko pong ipinagdadasal. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taklayin po rin sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Hesukristo. Salamat sa Diyos. San Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, para mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong hinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iluwalahan ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iniwalahan ka namin.